What's up man? Pupunta po tayo ngayon ng Pasig mga amigo at mag-award ng livelihood program yung ating kasamaan dito sa may sa may Pure Gold Maligaya at dadaan muna tayo pero bago yun dadaan muna tayo dito ng barangay Pinagbuhatan Pasig City para sa monitoring kasi yung isa dito nating kliyente na awardan na siya na nakaraan taon pa, hindi pa monitor kung kumusta na yung kanyang multimillion na business. Multimillion talaga. Sana nga lahat ng ma-awardan maging milyonaryo para wala nang mahirap sa Pilipinas. Ayan mga amigo at tuloy-tuloy tayo sa pagbabiyahe. Kasama natin yung ating dalawang social worker. Ayan na at medyo tahimik sila kaya tahimik ay natutulog yata doon sa likod mga amigo. Habang sila ay natutulog tayo naman ay mag-iingay dito pagdadaldalo pakikipag-usap sa sarili mga amigo. Ayan, sana mga amigo ay huwag niyong i-skip yung ating ads at sa mga bago po sa ating channel, paki-like naman at paki-subscribe naman kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe mga amigo. At ingat-ingat po tayo mga amigo at shoutout na rin po mga amigo sa ating mga amigong OFW, sa ating mga amigong subscriber at mga silent viewers mga amigo. Maraming salamat po mga amigo. At ingat-ingat po tayo sa lahat ng oras ng ating paglalakbay kung saan man tayo patungo mga amigo. At sa may mga trabaho, shoutout po sa inyong lahat. Mga amigo, doon nga pala sa mga pagkwentuhan natin yung mga amigo nating driver na mga kamote na bigla-bigla na lang lumiliko. Sa kasabay ng pagliko nila mga amigo, yung kanilang pagsignal, nakaliko na yung unahan saka pala magsisignal mga amigo. Parang napakadelikado naman amigo. Minsan nagugulat ng inyong amigo minsan napapa-preno bigla nagugulat din yung ating mga sakay. Kasi pag hindi ka biglang namreno, sigurado mga amigo, salpok ang abutin mo doon sa sinusundan mo mga amigo kasi biglang titigil at hindi naman at ang tamang, hindi ko alam kung ano para sa akin ang tamang pag signal bago lumiko mga amigo, siguro mga 3 to 5 meters man sana ang distansya doon sa lilikuan. Kung mabilis ang takbuhan mga amigo, sana medyo mga malayo-layo pa, mga 10 meters pa, magsisignal na tayo para hindi tayo nagugulat. Hindi nagugulat mga amigo yung nasa likod natin. Kagaya ng inyong amigo, magugulatin pa naman. Paano kung hindi tayo makapag-preno mga amigo? Kawawa naman yung uso ng ating sasakyan na problema mga amigo yan. Kagaya ng nakaraang araw mga amigo, galing tayo ng Quezon Province doon sa may Sariaya. Biglang sumulpot yung isang kotse. Hindi natin siya nakita kasi mayroon tayong sinusundan. Bigla naman siyang tumigil at sumulpot yung sa harapan natin. Ay nako, muntik na mga amigo. Salamat naman sa Panginoon at malakas yung ating preno. Medyo nakapag-brake tayo ng bigla-bigla at nagulat yung ating mga tutulog na mga pasahero mga amigo. Ayan mga amigo, sana suportahan niyo yung ating channel at panoorin niyo po hanggang sa dulo mga amigo. At kung ikaw man ay hindi pa nakakapag-subscribe mga amigo at kung bago ka sa ating channel, paki-subscribe naman mga amigo at paki-like na rin para marami tayong mga nanonood mga amigo. Maraming salamat mga amigo. God bless po at happy Wednesday mga amigo. Ayan mga amigo, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Tapusin niyo po itong video na ito at makikita niyo kung saan tayo nakarating mga amigo.